And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Di bale nang mabaon kami sa utang. Basta ang importante ay buhay si Mama. DJ Rocky, sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko umpisahan itong sulat ko. Pero, susubukan ko. By the way, itago niyo na lang ako sa pangalang Nene. "29 years old. Nag-work sa isang private company dito sa Manila. Since malapit na yung Mother's Day, eto na nga. Nagkaroon ako ng lakas ng loob para sumulat. Avid listener ako ng Secret File. At gusto ko, sa pamamagitan ng Secret File ko na ito, ma-inspire ang mga taong nakikinig. Ako kasi yung tipo ng anak na hindi showy sa magulang. Pero deep inside, mahal na mahal ko sila. Hindi lang talaga ako showy. Hindi ako ma-I love you. Minsan pa nga, pag napapagalitan ako ni Mama at Papa, sinasabi nila na siguro, pag namatay daw sila, kaming mga anak nila, baka the rest umiiyak at ako hindi iiyak. Hindi lang nila alam na kapag sila ang inapi, ay posible akong maging demonyo para lang maipagtanggol sila. March 5, 2015. Namatay yung lolo ko sa side ng papa ko. Same day din na na-diagnose na may tubig yung lungs ng mama ko. Ang sabi ng doktor, kailangang mai-admit sa ospital ang mama ko para makuha yung tubig sa lungs niya. Pero dahil nga namatay yung lolo ko nung araw na iyon, ang sabi ni Mama, wag na lang daw muna. Wag na lang muna siyang ipa-ospital. Kasi kaya pa naman daw niya. After 1 week, nilibing na ang lolo ko. At doon na nga, pagkatapos nun, pina-admit na namin yung mama ko sa ospital. The next day na yung schedule ni Mama para kuhaan siya ng tubig. Eto na nga. Kukuhaan na siya ng tubig sa lungs. Tinanong ko si Doc. Doc, wala po bang magiging complication once na nakuha na yung tubig sa lungs ni Mama?
May heart failure kasi si mama. Nasa lahi. Posibleng magkaroon ng failure yung puso niya. Habang kinukuhaan ng tubig sa lungs si mama, chill lang si mama. Ang tapang pa niya. At natapos na ngang kuhain yung fluid sa lungs niya. Umakyat na kami sa kwarto. Then after 3 minutes or every after 5 minutes, ubo ng ubo si mama. Tapos may lumalabas na plema sa kanya. Sabi ko sa pinsan ko, patingnan-tingnan nga muna si mama, maliligo lang ako. Check mo siya palagi. Tapos, pababa na ako sa lab kasi may kailangan daw pirmahan nun. Narinig ko pa noon ang sabi ng mama ko sa pinsan ko, hindi ako makahinga. Tawag ka ng nurse. Ako naman bumaba sa lab kasi nga may kailangan daw akong pirmahan doon. Sumaglit lang naman ako doon, as in sobrang saglit lang talaga. Pagbalik ko doon ng kwarto, nagulat na lang ako, ang dami-dami ng tao. Halos lahat ng nurse sa floor na yon nasa kwarto. Yun pala, inaatake na sa puso si mama. At nag-aagaw buhay na. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi ko kayang pumasok sa silid na yon. Hindi ko kayang makitang nag-aagaw buhay yung mama ko. Kaya ang ginawa ko na lang nun, pumunta ako sa chapel. Nagdarasal habang umiiyak. Tapos sinawagan ko na yung ate ko at yung papa ko. After 1 hour, nilabas na nila yung kwarto ni mama. Tapos sabi ng doktor, kailangan na nating maipasok sa ICU ang mama mo. Tapos sumagot ako ng, Dok, di ba sabi niyo walang magiging complication? Ano pong nangyari sa mama namin? Makakaligtas po ba siya? Ang sagot ng doktor, hindi ko masasabi, basta magdasal kayo. Walang imposible sa Diyos. Pagkatapos noon, inilabas si mama sa kwartong yun, papunta ng ICU. Oo, pumayag kami ng ate ko na mai-ICU si mama. Alam niyo ba kung magkano ang presyuhan doon? 25,000 pesos a day. Wala pa yung gamot at yung iba pang kailangan ni mama. Sabi ng doktor sa amin, mag-pray lang daw muna kami na magising ang mama ko within 24 hours. Dahil kapag hindi nagising ang mama namin, may tendency na makomatose siya. Hindi na namin alam yung gagawin namin. Dasal lang kami ng dasal hanggang sa sumapit na ang 3:00 ng madaling araw. Thank God, nagising si mama. Wala talagang imposible kay Lord. Kaya lang, nilalagnat siya. Sobrang taas din ng blood pressure niya at ang bilis ng heartbeat niya. Yun pala, meron siyang hyperthyroidism. Nag-enlarge yung heart niya. Halos 2 gabi, wala akong tulog. Ang ginawa ko para magkaroon kami ng pera, nagsulisit ako sa barangay namin. Nagbahay-bahay ako para kahit papaano may panggastos man lang, kahit sa pagkain o kahit para sa gamot. Nung ginagawa ko yun, hindi ako nakakaramdam ng kahit anong pagod. Hindi ako nakakaramdam ng pagkahiya sa bawat bahay na kinakatok ko para lang manghingi ng tulong. Fast forward, after 9 days, nakarecover na si mama. Ilalabas na siya sa ICU. Sabi pa ng doktor, astig talaga tong mama mo. Fighter.
Nagtagal pa kami ng 1 linggo sa ospital kasi naghahanap pa kami ng pambayad sa ospital. Mahigit 200,000 pesos na yung bill namin. Pero okay lang yun. Di bali nang mabaon kami sa utang. Basta ang importante ay buhay si Mama. Fast forward August 18, 2015. Nagpaganda daw yung mama ko. Tapos, inisa-isa niya daw na puntahan yung mga kapitbahay niya. Ang aliwalas daw ng mukha niya. Nakaipit, nakapulbo, nakalipstick, nakaputi na damit. Ang ipinagtataka nila, hindi naman ganun si Mama. Hindi siya pala ayos. Minsan nga lang magpulbo yun kapag may lakad lang. Nasa Manila kami kasama ang ate ko. Kasi ako muna ang magbabantay sa anak niya. Nang may biglang tumawag sa cellphone ko. Unknown number. Hello? Sagot ko. At dinugtungan ko pa ng tanong na, sino to? At biglang may boses akong narinig na nanginginig. At ang sabi ay, hello, Ne. Si Mama mo, Ne, na-aksidente sa van. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa pagkakataong yun. Sa isip-isip ko, si Mama? Ma-aksidente? At doon na ako sumagot ng, ano, te? At inulit ng babaeng kausap ko na si Mama mo na aksidente. Para akong na-blackout ng ilang segundo. Ba't di pa tumatawag sa amin si Papa? Sige, te. Tawagan ko na lang si Papa. Basta, ang iniisip ko noon, positibo lang. Iniisip ko na nung naaksidente ang mama ko, gas-gas lang naman siguro yung natamo niya. Dasal ako ng dasal na sana gas-gas lang. Tinatawagan ko si Papa, pero hindi siya sumasagot. Tinatawagan ko rin yung ate ko. Pero, hindi pa pala alam ng ate ko. At sa wakas, sumagot na nga ang Papa ko. Ang sabi lang ng Papa ko, ihanda nyo na mga sarili nyo kung ano man ang mangyayari sa mama nyo. Sabay patay ng cellphone. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. Sabi ko na lang, Lord, yung totoo. In-extend mo yung buhay ng mama ko. Pero, bakit na-aksidente siya ngayon? Kukunin mo na ba si Mama? Kung sakaling gusto mo na siyang kunin, sana nung nasa ospital na lang. Hindi yung ganito. At nangyari na nga ang kinakatakutan ko. Nalaman ko na nabangga si Mama ng 2 sasakyan. Tatawid sana siya ng kalsada nang makita na may humaharurot na van. Kaya bumalik siya sa tabi. Pero, dun din pala papunta sa sasakyan na humaharurot. Sa nakapark na sasakyan kung saan bumalik si Mama ko. Ang nangyari, umikot yung sasakyan na bumangga o binangga hanggang sa pumagit na siya sa 2 sasakyan. Grabe, diba? Umuwi na maaga yung ate ko. Iyak nang iyak siya. Sabi ko na lang sa kanya, isipin mo na lang, te, nagpapahinga na si Mama. At least wala namang iistorbo sa kanya. Wala nang maniningil ng utang sa kanya doon. Umuwi na kami sa probinsya. Sobrang sakit ng ulo ko kasi walang tulog, hindi ako makaiyak.
Pero nung nandun na kami, bumabiyahe, patungo kay mama, doon na ako iyak ng iyak. Hindi ko ma-imagine na uuwi kami nang wala ng buhay ang mama ko. At sa pagkakataong yun, first time kong makitang umiyak ang papa ko habang kinukuha yung pamangkin ko sa ate ko. At ang sabi, "Be, wala na si mama." Hanggang sa dumating na nga ang bangkay ni mama. Ang daming taong nag-aabang sa pagdating ng mama. Ang daming nagmamahal sa kanya. Hindi ko kayang tingnan si mama sa loob ng puting kahon. Hindi ko na-imagine na mapupunta siya doon. Ayokong sumilip kasi parang hindi pa nagsisink in sa utak ko. Pumasok na lang ako sa kwarto namin. Tulala lang ako. Hanggang sa parang hindi ko na kaya, naninikip na ang dibdib ko. Hanggang sa pumasok ang ate ko. At ang sabi sa akin, "Sige na, iiyak mo na yan. Umiyak ka na. Di ba ikaw ang nagsabi sa akin na nasa mabuting lugar na si mama?" Hindi ako makapaniwala. Iyak ako ng iyak. Doon ko na ibinuhos lahat ng luha ko. Lahat ng sakit na nararamdaman ko. Hanggang ngayon, gusto ko pa rin tanungin ang Diyos. Bakit? Bakit niya hinayaang mabuhay yung mama ko? Makaligtas sa operasyon niya, makarecover sa ospital. Bakit niya nailigtas doon? Tapos kukunin niya rin agad. Dahil lang sa isang aksidente. Napaka-unfair ng buhay. Pero ganun siguro talaga. Hindi natin pagmamay-ari ang isang tao. 4 years nang wala si mama. Pero ang sakit-sakit pa rin kapag naiisip ko siya. Kaya para sa mga may nanay pa dyan, buhay pa yung nanay nila, sana mahalin nyo palalo yung mga nanay nyo. Kasi maswerte kayo eh. Meron pa kayo nun. Kaya para sa mama ko, kung naririnig niya man to, habang siya ay nasa langit, Happy Mother's Day. Mahal na mahal ka namin.